Idi kalman laeng. Programang ingkay pakangigan kada kiti nagduduma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akasla na pasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak idun bigan. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan ngagbalin nga idi laeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod ka na kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat ada yung tupulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyal. Idi kalman laeng. Nebag na malim yung amin nga sangapada papagayam. Manay po dito yung Nemers Entertainment Production Center. Ito yung Nemers Studio. Ang masarakan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lugbot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At yung manan nga sumangbay di programa. Idi kalman laeng. Padaanan nyo ti idi kalman laeng di pagayam ti nga Juna. Ni Juna nga mangibagbaga na samsamit kano ti may kadwa nga ayat. Makarelate kay nga ta, kayo nga buibuya. Sino tinadaan ti may kadwa nga ayat? Nasamsamit kano ti may kadwa nga ayat. Pudno nga ta, padaanan nyo. And please share this program, mga Kanemer Studio. Share. Piwatsin ka na kay aming nga sangapada. Kabatayin tayon irugi nga iba sa ti makasalitaan ni Juna. Idi kalman laeng ni Juna. Nasamsamit kano ti baro. Uno may kadwa nga ayat. Sagodayan nga rin ti surat, idi kalman laeng, manong nemi. Idi kalman laeng, manong nemi, idi at dinangkas na ko ni Noel, dito nagtulagan mi nga pangdagasan na kanya. Manong nemi nabit pa nga na maamok ni Noel nagwapo na mamok iti may nga party manong nemi. Karadarat war ko lang di high school kayat nga sawan nga running 17. Dananang kinintatang imbagadang sanda ko na kamailan nga pagbasahin iti kolehiyo iso ako na dang agsapulak kanon iti trabaho. Bayat iba nagsapsapul ko manong nemi namamok ni Ella. Inawis nak ni matanda ti party kit dito yung namamok ni Noel. Nagwapo ni Noel manong nemi super. Sa madlaw mo manong nemi nga damamalin na. Ada big bike na. Sakit nagpindas ti kwentas na singsing na relo porcelas. Nadagkat nga dagos tiriknak kang kuha na gabutan na isem at kalidan sakit maka-arigan kan tikidday na manon na yun. Naalan at cellphone number ko, tawagan nakmaten, kat nagtulagan mi, ngag-date kami. Kabayatan nagtawag kat naibaga ng kanyak ti I love you. Idi dagasan na kun manong nemi si makayak nga dagos ken kuana limubunak iti bike, big bike na. Apo nagpintas man. Madyo iso na inarakop ko kabayatan agtartaray ti motorsiklo. Nakalalay nga agpataray manong nemi. Magusto ko no ikurbana no medyo medyo ipreno ng minor maidungso manong nemi di barukong ko di bukot. Napanggam iti may sa nga beach resort manong nemi ng inukuparmi iti may sa nga open cottage. Inruar na di balon mi manong nemi nagado. Nag-iima sa letson manok kada lempo. Letson manok manong nemi ken lempo nga dinagas na kano injay apula kay roster. Itaya da Christian nga Ramos. Ada pa'y
Belly, manong name. Sa adag, Ken Beer. Uminom ta. Bigbigat pa lang, kalkalayangan na. Masapul nga pabara ka. Kalpasan nakit ingkantog digos. Nagdigos. Awan ti arwate. Hindi, adamat maupaan di tang anang arwaten pa lang. Basta lakit di. Ada pantikin nakabraka. Tupis ako nada. Ala, Noel. Baka mo't no, adadakas ka mapasamak kanyak, no? Tawang ganit pa nagpalit mo kanyak. No, anya, hindi mapasamak ka na ta. Saan kang dumabayaan? Basta I love you. Ipahay kong tuawi na kasapulan. Ada mabalin mi, nakayat mo, iregaluan ka to ti kabarbaro nga, new model nga cellphone. Nabilita na nga minom, manong nemi, ti beer, nakatalo ako ni ti baraan na, naguksuba ko kat si mapuga ko ni ti baybay mano. Nakatupisak. Imay matan manong nemi nga nakaswing trunk ni Noel. Naitamatan manong nemi. Umay nakmatan arakupen, umay nakmatan bisituin, umay nakmatan apurusan manong nemi nga pisil-pisilan ti barukong ko. Hala Noel, hanggang mga sinumbata na. Itang simurot kan paarakop kan, paagkan kan. Alaskan ka di pa lang ibagam kanyang I love you too. Ngayon talaga kanimot lang ipatpatek na, ipatpatek ka. Siksik ka lang ti babae ti biyag ko. Sige, you're my first love. I love you too, Noel. Tijak ni namnama manong nemi na nayunan pa iti inum ko aking ka medyo mariknakon ti bartek ko. Nabutak langin manong nemi nga sinakroynak ni Noel nga insurek iti may isang close cottage. Sana kayong paidda manong nemi iti kama. Sana kamatin romansain manong nemi. Agkan na dagiti lips ko, titinged ko, ti barukong ko. Awan gayaman manong nemi. Awan gayaman ti tapar ti barukong ko. Kat iti 17 years old, wano running to 17 nga tawin ko. Karamukong kumapay laing manong nemi. Nagbalingan na napintas ti sukog ti barukong ko. Oh, Jonah. Makapamauyong ka. Ala, Noel, baka numaybay anak to. Saan ka to kumaybayan? Gabot ay patpatig ka unay-unay. Ikaw pa. Kat nakaimimas ka. Virgin nakpailaing Noel. Amok. Iso nga gabo na nga sapsapulan ka. May isang virgin. Manong namin dinigos na kalagidag kakabara nga agik na katsampayan nga nagalumiim nga impanan ti ulo na itibaet dagiti lupo. Kada mumlatan manong namin na inaramid na kaslasana ka mamati. May ganun. Noel, oh, di nagpapatayin tiragsak. Nalipatakon kad dagiti karik naganak kanyak manong nemi. Nalipatakon ti karik ti bagi nasakon tulay paay ti amin ko numalpasin ti kasa ti lalaki ang mga asawa kanya. Makapagbabawi at kadipay lang manong nemi kat rimsuuden ti armas ni Noel kat natuknunan ti aransaed ti kweno. Sakit nagbayo-bayo manong nemi tirabaw ko nga nagkabalyo kat naggedan kami manong nemi nga tayo kitiragsak. Kinayat kitak iti kastaunay manong iti dumano na kon ti alimpatok ni ragsak ako na. Nagsangit ak manong. Pagkasangit ka. Noel, saan ko mapilarombeng? Saan ka doon magbabawi? Gabuta parang sa akin ka. Parang sa akin ka. Asap-sapulin to ito nga ragsak. Naulit-ulit manong name iti panagampayag ni kastoy gayam. Iti running to 17 nga tawen ko. At an experience ko. Ngayon kasanunong si Kuka kit baybay anak ni Noel. Saan ka to baybayan? Talaga? Basta, kanayon, inaldaw.
Anong inang daw? Inang daw ang data. Agsapulak ti trabaho. Babayaan mo ti trabaho. Ikang kalatan ti kwarta. Kadagpay sumanong nemi. Imbes ko nga mapanak agbirok ti trabaho ngem saan manong. Takanayon ti panag joyride dito, joyride dita. Agmotorsiklo kami, agkalubon kami manon nemi. Madanunan pangal daw, mangan kami. Madanunan iti malipas pangal daw, mapang kami ag-check-in iti hotel. 3 nga oras manong nemi nga maturog kam kanungem sa balim iti ubran. May sa 2-3 nga bulan nakastoy tararamiden. Idag balawak. Ala, masikugak na ten. Manong nemi na parang nagpa-check up. Ay, nagsapa kang nagbaling nga inabalasan. Kumunot to umot. Running to 17, doktor. Masikog ka. Manon nga bulan, doktor? Agduan nga bulan. Alam dito nga reseta, tumarem, vitamin D ito, tapno, nga marikarit, sikog mo, gananad ka. Tinawaga ka sigud manong nemi. Niya, Noel. Simong bat, Noel, agkita ta, antay bagak ka. Ano di bagam? Ibagak to nang makamagkita ta, ibagam itan. Masikugak. Sa gading karim, nga saan nakabaybayan? Ubing kapay. Talagang ubing akpay. Oresak ubing akpay. 21 ko pa lang. Jack Pernapnek, kinabarok. Kinapudno na ganda sa baling nga date ko. Adamanin sa baling nga babae tibiyag ko. Kating karim nga dinakbaybayan. Hindi ka baybayan. Ikang katikwartam. Ited kundo kayong control number. Tayong kaalain. Ha? Mangtedag ti pang paragreg mo. Anya? Paragreg mo. Tasahanak ka ng saga ng mga asawa ka. Diyak pa'y kayat may balod. May galot. Ubingak pa'y. Pamagayam. Anang atat sumarunong nga pamasamak. Kalpasan nga ibaga ni Noel nga hasan na kayat nga kasar ni Juna. Di nga rin ituloy papagayam nga ibasa ito yung pagkasaritaan ni Juna. Manong nemi saan kong nauray iti panagpakita ni Noel kanyak ken saan kumiten nga makunta. Nagproblema akon manong nemi. Saan akon nga makatalnak. Saan akon nga makaidna. Nabanak naging sasapul manen ti trabaho manong nemi nga manak umatsirkak. Tsak mat kaya tagbalin nga servidura. Sales lady ko mga aumet bakante. At mangala kanyak ng katulong, tsak mat nga kaya tagbalin nga katulong. Idi saan kon nga nailibak kadatatang kininanang manong nemi ti kasasaan. Kanya! Masikog kayo ti kaslatawan mo! Pakaunan tak kumantatang. Sino to'y boyfriend na ko? Mo may nagpaspaser kang ganito eh. Kung gusto ka nit dalibat kasi sinarak mo ngayon, bas kumang mapagsapol sa trabaho, magsinsinarak ka mat. Alay ko, saan ka pumutin na? Alang sakit na ka po! No saanan nga inanawa ni nanang ni tatang tsaka mun manong nemi no anyat napasamak kanya. Tako na ni nanang sa mga dagrid na anak ta, mga numaragrig na puko ta. Puko. Ang puko ta nga di na oras, 17 pala taon di anak ta, ang ginauna. Alawan iti marami dan tayo lakay. Leka rin siguro kasto tigkasat ti anak ta. Nga inaw. Oo na yung matin. Ako mati amumi nga nagkurkurangan mi ken ka na magbagaken ka, Jun. Matapasabak, ano kami apulay ka din na yan? Ang gapulain ti kinarok ko. Saan ko pinanunod no? Anyan ti masamak ti masakbayan. Nabarteka kami ni di ipay ko ti bagig kay ni Noel. Ti amo kitong balin na ti Karina. Im sa amet gayam.
babaero mat gaya mga dyan nagbalil nga first love ko. Manong Nemi, kahit ko idi nga ituntun, tisiko ko, ngem, idi mapanak Manong Nemi, iti amok nga lugar, da Noel. Awang ka nung matagnagan ti Noel iti lugar da. Imbaga nga da big bike na. Imbaga pa iti brand Manong Nemi, ti big bike nga kuha ni Noel. Awan, ti kasta nga tao dito barangay me, balasan ko. Kapitan, baka no saan nga dito eh? Nga, amok nga dito ti bagana, barangay Katipunan. Katipunan, uwan. Kat may masama ti barangay Katipunan. Nga ti pagnaan kat laod ti tiyandahan, nagpalaod. Wala nga maawang ti agnangan ti Noel dito, kat daan ti big bite. Baka kat saan nga Noel, ti pudong anagan na balasan ko. Baka nagalyas lain kahit na lang saan nakabatuntunan, no masikukan na ka. Kasta nga ta. Kung ang mga baknang det nga Noel, ang kitam na ito bumarangay, kat barangay may agat. Aw, matima ko na nga, baknang unay, gagangay mat lang. Ado nga sabol ko Manong Nemi ni Aniniwan saan ko nga nakita ni Noel. At dadag ni makikita nga da big bag na Manong Nemi sa amot nga Noel. O nga ro tinaramid ko na di nangawatan ti kinapud mo. E di, tadandani ko ni Pasngay ti anak ko Manong Nemi nagtalinaad ako ni ti balay. Aging gadimtengan ti panangipasngay ko Manong Nemi ni Jennifer. No idi kat kasla masursurun talang datatang kinanang kanya kinkakabsad ko. Gabuti pa nagsikog ko nga malasang kan panaganak ko awalasang nga midi may pasngayan ni Jennifer. May ayumat datatang kininanang manong. Inaramid ko ti amin na pagrebengak kas may sa nasayaat nga ina iti anak ko. Numampay saan ko nga nagayayatan ti biglang ito tao ti anak ko ngem ipatpatid ko. Nagtahod kanya. Siyak tinangkarga, nanginaw, nangipasngay. Isong ipatpatig ko ti anak ko. Tiyak kaya't nga mapukaw ko ni Jennifer nanang. Akit api kami nga mapukaw mo. Kit na kami kinitatang mo ah. Nagkakiso na nga manipo didimtengan ni Jennifer. Kaya nagbuenas yan, iti panagkalap ni tatang mo. Kaya nagbuenas maten, iti ado produkto na. Napinpinas ti kitimula na. Iso nga no tigas-gasat ni Jennifer Manong Nemi. Gamot adan ti anak ko kat kasapulan na nga gobraag para itiya kasapulan na. Nakasapul ako ni trabaho Manong Nemi. Nagbali nga sales lady ti may nga mall. Nagrubwata ka masapit ti bigahan. Ninanangan ti pangibatsak ka ni Jennifer. Lang makamukha iti anak ko, ayaw pagdanaga mo sa mong ibaga, apokok na ita. Ora ita, ag-mix feed ka mat, feeding ka mat. Agdede, no, da ka dito, agdede te barokong mo, kad maawang ka, kata, itemplahan mo, iti gatas na. Nanginat gatas na nang, dapat lang, para kang guwan na pagsayaatan na. Nakapimpintas na tiyo pukok. Liw-liw kami kinitatang mo, hindi nakapsat mo. Liw-liwak mat nanang, kadyak kayat nga mapukaw ko. Pero yung ulit-ulitan dito nga jak kayat nga mapukaw ko na. Kat siyempre ka patadyak ka na mapukaw, anak ko nga ron. Kasla mo liya pagbaga dumteng to nga mapukaw mo ta anak mo. Nanak, mga no, makakalagip to di ama na kit umay nanto alain. Never in my life. Jak to pulos ibaga, rabidan nga itag kuking ko na nanang, jak kaya. Manong Nemi, numanin madlaw ko, nga iti pag-urayak ti lukan nga mapanagtrabaho. Kanade, ipaspas dagda nga. Parang ataneta. At ipatak-patakder da nga. Nagsaludsod ak iti may isa nga lakay. Tata, mulit nagsaludsod. Ay, balasan ko nga napintasapay. Ano ti paspatakder dita? Itamang pa lang at patakder dita. Ay, kwa. May patakder dati pagharamidan ti pornichos.
Furniture shop. Furniture shop. Mayat dito yung highway ta. Mayat pag-displayan da, kada kita ilako da. Gusto gaya. Ado na kita trabahadores. Kaya nakasagana nga garamit kada kita furnitures. Aparador, ridaw, tugaw, katre, ganda do pa, cabinet. Agtrabaho kay matata? Oin. Agtrabaho kita. Di kailang masapul ti kadwayong nga niya. Nga, sombre ka kumamit at taas asidig. Hambi kasapulan ti babae. Alamat ni tata, imposible nga sa inyo kasapulan ti babae. Kasla mawat at tiket mo sa balasan ko. Una kasapulan mi ti babae. Gabot na agawid na kada di bakit ko nga kasapulan. Ngayon kahit nga asawa, hindi may kasapulan ti gubra nga babae. Dati parang luto yun. Ay, dapat nalaing kukmi nga malalaki. Kunak lang na dyan, tata. Pang-uraik lang iti lug. Ay, dati pagluganak. Sige, tata. Sige, balasan ko. Ingat. Aging ka manong nemi nga nairugin day nga negosyo. Wen, asidaglaing manong nemi. Itayong ko pag-uraan tilugan ko no rumwarak manipolitik barangay mi. Walking distance manong. Manipod balay magmagnaak iti kalsada ngagpa-highway ngagurayak itilugan ko nga pantimul. Aging ka manong nemi nga. Adamang kita kanyak nga lalaki nga. Apeng amin nga nakauyos da nga tanog trabaho da dagito. Puro da nakauyos man. Bastos damat. Sa bagay, aguyos da tapno handa maling atanti arwaten da. Saktikit kitain na. Oh, nakatato. Lik-lik-likak manong nemi. Ado sa baling agparparik na kanya. Kurso na da nagsamad da dyan ng lalaki nga nakatato. Baka ex-convict lagi di. Diyos ko, ang mga rapist. Manipod man idin manong nemi kahit ko kumaliklikan ng maumot sa bali nga ruwarak. Ngam nung hasta nga rumarak kon iti adda kon ti highway at paamyanan nak tapno maadayuak iti pagaramidan ti furniture shop. Ngam nung hasta nga umadayuak kumitkita siya kumitkit kita dyan nakatato. Kurso na nak nata. Abi ko mga kursunada nak. Sa bagay na pintasak manong yung pag-anok ko ma. Ex-convict na nakatato. Nagtultuloy manong name iti panaglabas ti panuwen na may sadwa, talo, upaten at awen manong name ni Jennifer. Makaay-ayo manong name. Kaaduanan manong name no kasta nga bakasyon kan saan nakagtrabaho agrubata. Rubuhat tanak ko. Mabanta na nak. Papanan to mama. Ito ang jamul. Ingkag trabaho, itukot na. Awan trabaho kita, day off ko. Mapantag paspas siya. Di mo kayat? Kayat ko. Di pagay ayamam. Basta di mo kayat, baka di mo maambungay baga. Sige mama, kayat ko. Pagay ayamag to. Kaya nagshopping ta. Lumatang karag di arwatem, barong arwatem. Ipatpating na ka di talaga, mama. Unay, anak. Apa yung awan ti papang ko? Deta ka manin. Nagsalusod ka manin. Ibagamot ka nga. Di papang mo ket takrot. Dadi na amo nga sangwan ti responsibilidad na kanata. Tiyak may nakit-kita. Kahit mo makita. Kahit ko, mama. Ang no alain na ka ni papang mo, kahit mo. Ay, alain nak? Ape ko mga alain nak. Kit alan na tangadua, itukot na tangadua. Asin ang dapat patek? Di papang mong siya. Tsaka mong ibag, mama. Tsaka pinakit-kita ni papa. Masansan ngagpaspasyar kami manong name iti anak ko. Nukas nga dakam ti highway nga ore ti paglunganan mi saan ko alat maliklikan ti tumalyaw iti furniture shop. Nga di maliklikan nga saklat at kitkitain naman. Na siyat mo tintukot ko ni Jennifer.
Amo na siguro nga da anak ko. Siguro ang pangarob na da nasawak. No anyaman tiranta na kanya. Siguro hanan ni tuloy kabuta. Ada anak ko. Dinteng manong name iti Jack ni namnama ang mapasama. Hindi, tadumsaan kami iti anak ko, nagkapukam timul, nagdumsaan kami iti jeep. Iti batog ti dalan, ngagpalaon nga agawid iti balay. Kipkibin ako ti anak ko, magna kami nga sumrek iti kalsada, iti pagamuam, tada bigla nga motorsiklo nga nagsardeng iti sangwanan mi. Ito talyawak manong name nakigtutak. Mabigbig ko asikod. Ni Noel? Ti ex-boyfriend ko. Noel? Hey. Kinunahan naman ng naming at dinisaagan ng ti motorsiklo. Kumusta ka? Pumimpit na sa kalata. Tuna? Kasman ti kinapintas ti anak ta. Upat nga tawanan ti anak ta, di ba? Mama, apikastat ko na. Iso ka din ni papang ko. Wan anak, siyak ni papang mo. Gwapo ni papang mo niya. Imkas lang ang chick boy, uno bad boy. Saan kakabutin kanya, iha? Siyak ni papang mo. Umay ka? Isa mo nga lang din ako. Paging ginuyodan mi manong name ni Jennifer. Anay ko na sakit, mama, papa. Ay, ibatan na, anak ko. Ibatan ti imatan ako. Anak, kaya't sumut ka nga. Man, sikat mga bird, kabuta kaya't sumut ka nga. Jennifer, iha? Umay ka, nagmotor ta, aglaot mo to. Aglaw ka di motor. Iyam amo ka kini grandmam, kini grandpam. Takal ti balay mi. Napintas ti balay mi, kat idan mi kang may nga masapsapol mo. Umay ka na. Sa mong ibatan sa mong guyodan, ipatam. Pagsalutsutan ti anak. No kahit na sumunod ko masyan. Jennifer, mama, kahit mo ka dito kahit mo ka dito sumurot kadit nga lalaki. Iso ka dito papang ko, mama. Iso. Kahit mo sumurot? Diyak kayat, mama. Nangeng ba? Sana kahit sumurot ka. Mayat ka man numunod sa anjo na. Alaik ti anak ko. Kaputa ka sa punak ti anak ko. Manong nemi adda kam ti kasta nga sitwasyon iti pagkamam ti adda bimalait. Hey! No saan nga kayat deta nga? No saan nga kayat deta nga ina? Ngaitad kang kat anak. Saan mo pilitan? Uy! Saan akong bibiyang mo to'y? Kaputa, anak ko dati ngobing. Anak ko, siyak ti ama na. Oray pa'y. No saan na kayat? Kayat mo? Manong nemi, nagplastar. Tina, nakauyos nga nakatato, nga gububra ti furniture shop. Natay-tayag, da ito yung ex-boyfriend ko. Nagbutang mat manong nemi. Niya, Noel. Umadayo ka nito. Yung target na ipatamat ng tubig. Aray, awan ti bibiyang mo to eh. Putot ko na jay. Oray putot mo no dinakayat. Panangabusom ti kalintigan tubig. Siya sino ka kumasyak? Siya ka mga ipatpatag ka nakwada. Nga mga nakasagana nga mga salakan ka nakwada. Pumanaw kan. Kahit mo, taluguban na ka dito. Oray siyak lang, kabay lang ka. Luguban. Di ka nagkakaduwa kang patak nga macho nga eh. Baka awang pulos mabalim mo. Pumanaw kan. Kahit saan ka doon nagsubsulito eh. Pumanaw kan! Uuwan. Nakadayon manong name iti ex-boyfriend ko. Hindi umasrig kanya kada kami. Tinaka. Adaan tinakalata to. Puno ka na yung magana na dyan ng lalaki. Nagan mo? Juna. Jennifer minti anak ko. Abe, ibaga na nga putot na. Ape di mo itad. Binay anak iti nagsikugak. Naga nakakabalasang. Itatatakailan ti anak ko. Umay nakit din alan. Ng kaslawan ng yaman na. Dinakamat nga rin itugot.
Tilang anakot ka sa pulak ko, nana. Siya gaya ni Rexy. Rexy. Siya timay sa kadagdag to trabaho dita. Kang kanang kamakit kita. Dakayo nga gina. Agyaman na Rexy. Income ka no din? Sige. Aganan na kayo, ha? Saan to siguro matag-subli na dyan nga lalaki? Baka kit aramidan at amin na pamuspusan. Maala na lang tanak ko. Tayo ipalubos mo. Saan kong ipalubos? Ipatpatig mo ka di pa lang na dyan nga lalaki? Saanin? Very good. Sige. Ingkay nga rin. Manong nemi nakais-isem ni Rexy iti panangibagak iti saanin. Kasla na ikantinamnama manong nemi. Agayat kanya tinakatato nga lalaki nga ni Rexy. Ex-kumbik laki di manong nemi. Agayatak na tamat iti kaskankwana. Anya mat dito nga marikrik na. Anya nga ta. Manong nemi inistorya kadananang kinitatang tinapasamak. Akat delikado matkain ti apo ko may nukasta. Ay sa mundong itugtugot. Tama nga nagbaliga na dyan nga ex-boyfriend mo nga mangagaw ken kuha na. Mapay no talagang interesado iti anak mo, iti anak yo. Apay nga saan nga interesado ken ka. Diyan ka rin mawatan nanam. Basta ti maawatak ti panagkunana. Kasapulan na kano ti anak ko. Takasapulan kano di kiti naganak ken kuha na. Ay baka no sala nakasana kala sinublian. Gabuti anak mo. Ngayon, ken ka kat saan nakaakaya. Taore kayat naknanang. Awanan ti panagayat ko hinkwana. Ngayon saan ko ipalubos nga mapukaw ko ti anak ko. Ito sabat hindi kong kunamidi nga di mo pulos ipalubos nga mapukaw mo ti anak mo. Isun sa akin din na ito ti kahit nasawan, apartaan anak ko. Ay saan nga mabaling nga mapukaw ti apo ko me. Ay saan nga mabaling. Manong nemi dahi tangarot tinggunam kunam nga saan nga mabaling nga mapukaw mi. Ti anak ko nga ni Jennifer. Itapahit ay isot ng tiya, liwliwa, gasgasat mi manong nemi. Mapukaw mo din ni Jennifer, no? Over my dead body manong nemi saan ko ipalubos nga mapukaw ko ti anak ko. Kasta nga mapanak iti trabaho manong nemi kadagur-uray ti lugan nakatalyawak iti ayan direksi nga umis-isimak umis-isimat nga mangyakat nga to ti iman na manong nemi sapay adda pala yung flying kiss na kaslo teenager kang kanayo nakasta manong nemi at abay hindi kitigundaway nga no medyo manadawak nga agawid manong nemi masip nga tanak. Nakasta nga, dumsagak ton ti jeep, katurugya akong dagpalaod, pagamamta, Rexy, saan ka na oray nga nagawid? So inuroray ka. Ang mga kunak numarabyan ka, kaya dapat tagas sa mapasamak ka. Awang natawid, kabot as nagmat lang ti balay mi. Half kilometer lang ti pagnaak, adayo deta. Naman pa'y kaslamang mangikuno ka ti. Panagpukpukaw yun o pipinukaw kayo. Itulod kan. Mabalin? Kan mabalin ka din o day off mo kat day off ko. Mabalin ka itong awisan ka. Tapno na. Tapno yung aglans, agmerienda. Manong nemi intulnog nak. Dito'y balay kat inya maamok kadatatang kininanan. Manong nemi di makita mat ni Jennifer Isuna. Ay, ante Isuna mama. Ni titom nga Rexy. Tinang tulong ka na ta. Tapno sa anak nga maalala di. Papangko. Kamusta ka tito? Stoy. Makayayo ka talaga. Ay, bam to anak mo ito no. Mapantay agmol. Awawisan na ta ni titong nga Rexy. Intanta ko nagmol.
agpapangal daw. Kituwi na, tapno kompleto. At damamang ko, at dapayin papang ko. Ala, saan ka mabalin natin magbagamanak? Kasta nga rin tinapasamak manong nemi jakam mo nonong bulbuludan na iti kutse. Tapagamon ta nakarubot kami ni idadagsar din nga kutse manong nemi iti sango ti balay. Ket ni Rexy nga peso. Anak, umaykan. Adan iti itong Rexy. Adan gayam logan na. Ken nakakuha po iso na. Gugwapo nga amang nga dyan pagpagam nga papangko si mama. Kuha na nga hanggang mabuting ka dito tato na? Ano ti tato? Iti marka ti barokong na. Na nakita mi di may na inanawa ni papang mo. Ay, drawing de dyan nga tato. Mang pagwapo ken kwa na mama. Mang palalaki ken kwa na. Nga ad nga bida iso nang ni ex-boyfriend mo. Nakaragragsak kami nga nagkukuyog manong nemi. Madlaw ko nga nadagkat ti anak ko kani Rixie. Uwen, tasubsubuan na ba ikit di? Kabayatan nga mangmangan ka. Rexy, baka ma-spoil ti anak ko ken ka, ha? Amam, nadungo ako kitubing. Taada anak mo? Oo, pa'y. Ako ba asawam? Baruwak pa lang. Abi nga datatum, balod ka kadi nga dati? Naapay, aming kadi nga datatum na ex-convict. No? Istoryakin ka. Tap no mamamo na ka na yung bago. Sigun kan kuha naman nung name idagbaspas at college kat mahinhin ka no isuna. Datay, hano na maununi, mahinhin, managbabain. Kat di na kayat man nung naming nga po, ti kasi nga ugali na managbabain, mahinhin, kat iso ti pambaran ka no, nga panglukuan, dikit pada na nga lalaki. Kaya't mga sawen, tapno agbalin ka laing nga malalaki, masapo nagtatu ka. Maripot di datatukong kat, umatras mo tin dikit imang lukluko ka niya. Kapot kumari, kunakas na ka, datatok, makita da, ikat tibutin ni Stipulok, sa ko ipakita, mas na kayo. Mabuting naman ito. Kahit mo sawin, tapno lang admadang katitured, nagpatatu ka. Gabutan no, adam tato nga makita dahan, agbuteng dahan. Gabutan ti amudo kat, nagkapuak ti pagbaludan mo, malalaki. Kasta gayam. Mahinhin ka, managbabain na. Ngayon di adatatukon, timoreda. Adumutin na dagbuteng kanya. Kahit mo sa no, kinalaban na ka kuma ni Noel, di ex-boyfriend ko. Umatras ka kuma. Hanak umatras. Gabo sa nakasagana ka mang sanaknib. Kasi naman nga napatig kanya. Kahit mo sa napatig kaming aginakeng ka. Obvious ba? Sana ka may karikan ka. Rexy, disgrasyada ah. Uwen manong name kastan tinagbaling na kinadakat me kaniya Rexy. Kang kanayin ka magkukuyog manong name na kastan day off ko, day off naman. Aging kang itimay sa nga malem nga panagkapuk manong name ti pagtrabaho. Nakita ti big bike. Ni Noel nga ex-boyfriend ko manong name ti sango ti balay. Diyos ko, imaya mismo ti balay. Diyos ko, baka agbaligan nga mga talo iti anak ko. Manong name nagdardarasak. Kat nangikon ti saritaan na kitita. At dati unag. Nitatang ti mga magbaga. Oren at mapaspasamak sa sino ka man. Di mo maala ka na kami, dapo ko.
Hala, patasam tumaslik, tatagbatag-batag ka. Ah, Diyos ko, nagdandakas ang mapaspasamak. Tata, samon nga, igawit pa iti anak ko. No kaya't mo, ikang 20 mil. Dito lang iti anak ko. Bayadan damahin. Ni tatang tapos yung palubos na 20 mil. Iti kusina tinagnaak manong nemi. Kat nakita ti sitwasyon. Ikaw gawid nga narakupin ni tatang ko ni Jennifer manong nemi. Idinto tadegam na nga munang. Di mat makaasideg manong nemi. Ni Noel kabuta talaga nga maamak iti bala daw ni tatang. Idinto ta ni nanang manong nemi adalayang tasideg ni tatang nga damot pang urna. Bimalaet akong manong nemi na panit balat na. Noel, kagaya man, sa mga mahalat anak ko, pumanaw ka nito no saan mang tawag kang di polis, kat papulis na ka, pulis, hindi ka kabutang di polis, at akarbangak, anak ko iso na, at akarbangak mga peso. Ngayon, apay nga pursarim, apay nga sa mga alain iti nasiyaan nga wagas, apay nga santa pagsalitaan di amin. Kataham mo, ba't kaya digitad? Apay nga masapol mo ti anak ko. Nga tinakbat, masapol. Tilayan nga anak ko at masapol ko. Saan nga kayat? Ure nga tamot no kayat nak. Di kan tupulos kayat. Pumanaw kan. Sakbay nga dumanong di ka ti polis. Anak mo buteng ti polis? Kakaduwak di ka ti polis? Basta itad yung kanyak ni Jennifer. Itad yun, tapos nakawan ti rin eh. Manong name na pigsa siguro, dagiti pa nagpibindong kawmi. Hindi pagkamuam ta dimteng ni Rexy. Are! At nakamanin nga biyangot? Biyangot ko ng kanyak? Opo! Rexy, saan mo ka nangran? Mano ba, taksan ka lang? Pag nakmak na ito na tao. Loko to eh. Paturugan ka. Oh! Naligpay! Opo! Kimalkalingan ka loko, rumaot ka pa. Anay, anak ko. Gusto na, Rexy. Saan nga makabangon? Rexy, agaman kami kay ka. Yung magmantay, may ka. Nangay ko ti amin. Sugin maya. Yung sama ko mga dinangran. Ang mga nung kakaso ka. Baknang da ka no. Baknang da no, baknang da. Manong nemi kakaasi nga nagoladaid ni Noel nga timakder. Nga mimbas nga rumwar nagtugaw. Abay, di mo kabalang ti rumwar? Isak lang kayo. Patasan isak lang, sige, isak lang na kami. Kinunamit manong ni Rexy. Kahit mo tanan yung nakpati na namit ko. Rexy, saanin? Mabalin mo tagawid. Sa nga tamat ng lamang dangran. Kandi na nga tamat ng pilitan nga alain ti anak ko. Sige. Bukawan naklain. Muna alam dito cellphone number ko. Tatawagan naklain. Nadala taman ting aramid na. Rexy, thank you ha. Dobo kada kayo. Nakasaganak. Amang saraknib kada kayo. Kamanak Rexy. Ito nakapanawan man nung naming kabutan na talnan ni Noel, nagtugawag ti sango na. Noel, ano kami na talagat ka sa pulam? Kasapulak ti anak ko. Kaya't napapagin ni mama. Nga maala. Nga itod ko kadakwada. Kasukat, ti $500,000 pesos. Ano tiket mo sa Iri maamon tapapakin ni mama nga napututan ka. Nga siya ka lang tinapututak karig di babae nga nagayayamak. Kaya da ka no ti madan ti apo ko. Ibagag matagadakwada. Nga madandalag ti apo ko. Ngayon ko kadakwada ni Jennifer. Kasukat ti $500,000 pesos. Gago ka nga talaga niya. Maakayat mo lang nga maalat ti anak ko. Kasukat ti kwarta. Ngayon di kita naganakeng ka. Kaya na nga sawan nga saan mong ipatpateg ti anak ko.
gago ka na talaga. Pumanaw kan. Ngem, Juna, panunutem. No, itad mo kanyak, ti anak ta, kan itad ko na papaki ni mama. Pagguduan na di 500,000. Tungpain ka kahit mo. Uray nga tama nung kwartet itad yo. Di yung tupulos maalat anak ko. Laglagi pem data. Iso nga pumanaw kan. Papagayam, saan tungat nga sumardeng ni Noel, aging ka di na maagaw, ti anak na, nga edad na kanag-anak, yung kuha na kasukat ti 500,000 pesos. Okay, ituloy tayo, ti pakasalitaan ni Jonah ang magibagbaga na samsamit ti may kaduwa nga ayat. Nga ta? Okay, ito na. Tara-tara na ito yan. Ngayon tayo igibos ti pakasalitaan ni Jonah. Manong nemi idiawanin ni Noel. Kinasarita dak dapapakin ni mama. Datatang kinanata. Nalawag nga nangigmida dyan nga bagada dyan nga Noel, anak. Nasayat no nalawag nga nangigyunang. Tang, saan nga naskan pa yung lulawag ko katakay di amin. Ay, naglukon. Gapula yung ti kwarta. Iso nga, kayat na nga maalat ti apo kumidap no, maitad na ka nagitinaganag kang kuwana. Kasukat ti 500,000. Imbaga na pa yung agudwa kayo, numanugot ka. Hindi ka na 250,000 mo no. Nanang, kaslara pa abin yung makiigyan kay tikas ta kwarta. Haamot Alam ako nam lakay. Ay, bakit? Aya, baka alukuyan nak, alukuyan ta anak ta, tapos nagastakat, umanugot. Ha, asun dapat patay. Gapo ko ta, uno kwarta. Apagabangaman lang, magastos mo awanin. Di ka naggon, wala pa kasta. No, dadado magadagbaling ka nga rupa ti kwarta si kakurdapi. Manong name dududwa kam lang kani Rixie nga nagkuyog. Ito na minsan manin nga pa nag-date mo. I love you, Jonah. Rixie, sana ka may kari. Sabi ko, saan ka may kari? Nagana ka kabalasang. Kaya mo kat nga rin agtarakan sa mga putot. Para kanyak. Kat nagapu kanyak ni Jennifer. Api nga siya. Ang nagatot kita nadaldalos nga babae nga siya. Gawin si katiparek na tiyan. Among kadi nga, agar arapa-apak, para kada tayo. Para kada tayo? Kung manugot ka, kat asawain ka, mga iparakter ti balay, nga napintas ka balay. Nga pintas ti furniture na. Kasla ka di furniture nga raramidan mi? Sa nga lokal nga furniture. Kadwa na nara, kanda dumapay nga, klase ti kayo nga napintas. Ag-export kami. Agtrabaho ka lang. Kasusyo ak. Kinapod nuna kat nagradwara kiti college. Isot in master ko. Interior decoration. Kung kontrata ka ka nagiti balbalay, nga kasapulan ti furnitures, interior decoration. Kas inadal ko, ado rin dadakil nga balbalay nga supply mi kada kiti furnitures. Bak nang kagayam no kasta. Summit. Na nainotak lang. Adun ti ornong ko. Kat nukas kasanunan, mangipas daga kiti bukod ko nga negosyo. Suminaak. Tapno bukod tanto nga negosyo. Kaya't mo, magbasa ka met. Ada katulong ak pala kada nga business. Nagpintas nga jaya. Rixie. Kasla sa anak pala nga nagkalma may panggap ti ex-boyfriend ko nga panangagaw na kanyak ti anak ko.
Ganun kas pagaligan tagbalay nga mga kukeng ka. Mabalint naman tagaramit ti sukat na. No, adaman kasukat na kas pagalikan. Diyak kahit nga mapukaw ko kanyak, ti umunang anak ko. Diyak kayat. Manong nemi, iti na minsan, di manunak di pala nga nagkawin manipot ti pagtrabahuak. Iti saan nga big bike, manong nemi tinadanon ko, no tikat may sana pinda sa kutsi. Sinabit nak ni ading ko manong nemi nga jing-jing. Manang. Apay, sinakong kutsi ta. Ada ka di maninda dyan nga, Noel? Saan? Tanong Noel ta adda ko ma. Takkel ko mga motora, big bike ko ma. Sino mga digiti, sangili? Kasasarita tatang gininanang. Dagiti naganak kanukin ni Noel. Kahit mo sawan, when? Kahit amuti ti bagida. Kahit nagpasaklot ni Jennifer kadakwata. Alamanang, kasla, kahit sama ti ni Jennifer, sumurot kadakwada. Mapukaw tayo sama ti anak mo. Ti ka anak akmanang Allah. Agkabagkabahak manong nemi nga si Marek. Siyak, titinalyaw, dagiti agasawa, kunak, tamuklatan nga isuda, dagiti naganak, kaninuan. Saksaklutan dangang peso manong nemi ni Jennifer. Idi makita ni Jennifer, rimukat sa nagsinabat, Mama, at the grandma kini grandpa. Anak, adot inted da nga, ay ayam ko kin arwatek. At napaitad ako mga kwartangan saan kayat nga ibilin ni lolo kinilola nga tsak awawaten. Kinaragaktan ako manong naimi nung mapesanak pa yung nakasukat. Timak derda, edi makasidag kami. Nasi obak na ako. Maragsakan kami, iha, nga makamam mo. Iti, ina, tik apo ko mi. Nukas na kahit naganak ka ni Noel. Da kami. Papimay kayo. Kasi magamit tayong kadagdagandagan ka, nga kayat mi nga makita ni Jennifer. Okay, no, kayat to lang nga makita. Ngayon no, alain nyo. Saan ko amaling itid ka na kayo? No, alain mi nga ipasyar lang di balay mi sa amin to mala isubli. Amo lang ikad di nga may palubos. Kasano no saan yung isubli? Mamati ka kumakada kami. Sublimi. Maalay yung leso na katukot na. Sumurtak mo ito kas pagarikan ta schedule yun ito. Panangalay yung keng kuwana. Tapos nagkasta ka dadak ng mangyawid bilang keng kuwana. Mabaling ka din nga palastar kang tugaw. Anak ta. Kasasarita tayo nga siya. Inakbilang ko nagpalas. Mabitlahin. Intugot ko manong name iti anak ko nga si Mrek iti kwarto. Kat kabayatan nga pelpelesa. Anak, kayat mo ka di ida? Kayat ko ida, oh. Gaputa, grandma ken grandpa kida, mama. Anda grandpa, anda pa'y lolo ken lolak. Napindas ka na ti balayda. Kat kabuta napindas ti balayda kahit man ti sumurot? Kahit ko ti sumurot, kahit ko man tilatag subli titoy. Di mo ka di kayat mama? Nga asawain nakatipod nung amak? Tapnong kwa. Sa nga seryoso ti ama mi ti babae nak. Sanak nga pudpud nung ipatpatig. Tilaan kinababae ti kinayat na. Kan karagito nga panuan, baka no, adun nga babae ti nagpapasan na. No kasta mama, tiyo kayat tagasawa kayo ni papang ko. Tiyo kayat. Ningar tito Rexy. Kayat mo isuna? Sino kayat mo? Tipod nung amam? Una ni tito nga Rexy. Sino? Abi ganda ka makasungbat. Tsaka mo, mama, tsaka mo. Anak, saan ko naman baling pa nga susuruan nga ayaten di amam?
Kan kasla saan kong inayat. Basta latang amin, si Murta keng kuana, gabutan na bartekak, naalanti kay kayat na. Isokas niya. Naman pa isot, umuna nga nubyok, umuna nga ayat. Yung saan nga napatagkanyak ti umuna nga ayat. No daw mo na, mama, at takati may kadwa. Siguro. Sino? Ni Tito Rexy. Manong Nemi, dakda kami lang ta nagsasarita, kadigdagan nak, kay ni Noel, taim madayo, datatang kinanang inyadayuda, ti anak ko. Katsigun kadakwada manong Nemi, talaga kasjay, ti aramid ti anak na. Duha, ti itanak mi. Ti nauna, daanin ti asawang, tagsanggasat ta, saan da nga madaan ti anak. Hindi pa lang ibagbagami kini Noel nga agasawan tapno ikan na kami ti apo ko. Amo mi nga playboy tanak mi. Pinalubusan mi lain. Taorin no paritan mi. Saan mi maparitan? Si kalaeng tinasikugan na. Talaga di babayang relasyon na gamutaan mo da nga sa nga seryoso ni Noel. Nagsakbay da. Saan da kayat kung saan da impalubos nga agsikog da. Si kalaeng tinasikuan na anak. Iso na mabalil na kuma. Umay kayo nagyan sa dibalay. Dakay nga gina. Idadbi amin nakasapulan nyo. No kaya't mo iha, ituloy mo tagbasa. Kaya't no sumurot kami sa dibalayo. Nana, tata, anat akami nga gina. Hanggang makasumbat. Gabuta, awan ti aking mi. Tano adda ko no ko mataasawaan nak ti anak yo. Dikat adda aking mi. Manugang dak. Dadi mo ka di kaya ti mag-asawa. Numaalo kay tayo. Ni Noel? Nana, I'm sorry. Bagaging galayin ti kasar. Nga mawan ti mga oray mi nga pamateg na kada kami. Ikat no kas pagaligan tagbalbaliw ti anak mi. Idyan nanti kinapaliboy na kat agistikkan kan. No maaramid dahi tanana. Ngam tsak patyan ka maaramid. Oray lakay ito ni Noel. Babaeron tulat ta. Nagsubli-subli manong Nemi di kinaganak kini Noel nga imay si Marungkar. Kat palubusak matida. Na impupusong gayon ti panangipaida kini Jennifer kadig di kayat dang ipaay kang kuana. Saan dalagid ding ilibas ti anak ko. Uwain manong Nemi. Naging gangit tinaminsan manen nga panagpasyar mi kini Rexy. Intun ka nung aklonin na. Rexy. Narikat eh. Api ka narikat ko ma. Kaslak lang maipipit. Iti duwa nga batong agtup-tupa. Ada ka na ginas ka na pagpilyap? Di anak ko. Kaslakayat natin. Agnayat kami ti sidong na kiti. Naganak iti amana. No kayat mo? Umay ka di balay. Kaduam ti anak mo. Balay? Kabayatan nga malmalpas ti patakder ko balay para kada tayo. Rexy. Apa nga nang patakder ka ti balay ka? Kabayan ka ti namnama. Paayan na ka di. Napatpatig ka di nga ama ti anak mo ngim siya. Siya ka nakasagana nga mangipatig ka. Sana kang inayat ni Noel. Siyak ti putpudnong may patpatigkan ka. Siyak putpudnong may patpatigkan ka, Juna. Aging ga nagdesisyonak manong Nemi inaklon kun ti panagayat ni Rexy. Iti maamuan di kiti naganak ni Noel ti amin.
Dagit kahit nga sa wananak nga awanin ti gundaway pa ni Noel. Talagang awang puros ti gundaway na nana, tata. Kaso nung din ti kayat ming panag-asawa yo tapno baka magnait kayo sa diabalay, kadua ti tapuko. Nana, tata, ada kalindagan nyo nga may mang sarong ka ti anak ko. Tapo ko yun na. Kat pakaragsakak no, itedyo, dagit rumbeng nga, responsibilidad ko ti anak yo. Da kayo bang suportar keng kwa na. Kinapod no na, plano min kinirix ti kasawa. Kasano nga rutin andan tun bukod yung abanay kit umay kami kit baka maparitan kami santa kayo maparitan. Namnamahin nyo leta. Tikit aramidan nyo na, tata. Dagdagan nyo dyan anak yung pumutot iti sa bali. Tapos nalikas takit ada po ko yung kakasukat ni Jennifer. Uno bagbagan yung agasawan. Tapos nalikas takit agtal na. Nemi, idi madanunan ti kalay sami kini Rexyo. Nakaragragsakak manong Nemi. Kasla italay nga mariknak ti kastoy a klase ti ragsak. Uno da ito kaditi kunada nasamsam iti may kadwa nga ayan. Jak limagan manong Nemi inayat kumet ni Noel no mampesa nga siryo nga ayat. Ngam dato ayat nga marikriknak manong Nemi kini Rexyo kat na isang sangayan. Akas met ti kinasangsangayan ti ayat nga ipapain na kanya. Ipapain na kada kami nga gina. Matandar manong Nemi dagdagan nak kini Noel ngem tsak nakita ti aniniwa ni Noel. Kas in karida manong Nemi rinigaluan na kami. Kas ninang kininong. Nagbalingan ninong kininang mi manong Nemi dagiti naganak ti ex ko nga ama ti anak ko nga ni Jenny. Ede malpasen ti kalay sa manong Nemi inyawid na kami nga agina ni Rixie iti baro nga malaymi. Nagpintas manong Nemi dagiti furniture iti onen. Nagpintas nga interior decoration. Magkustom ka di man lain, sino? Nakapinpintas Rexy. Gabutan na laingak, sun inadal ko. Kadita tagasawatan, makipasdagtan iti, bukod tangan negosyo, akastoy. Ngayon masapul nga ituloy mo ito tagbasa. Kabayatan nga ororayan ta, nga agadin to ni Jennifer. Managragsakan mo ni Jennifer manong Nemi kabutan na pintas ti kwarto na. Nagpintas mama, nagpintas papa, nagpintas ti balay tayo. Malakip ko mama. Ito nga tabalay da ex-boyfriend mo. Da grandpa. Kasti nga ta. Baka na pimpindas kan dagdakkel nga sa balit pindas ti balay tayo iya. Kasta ka ti papa. Kayat ko titoy. Ori tsak pa nakita ti balay nga bagbaga da grandpa kin grandma. Idumtengan ti rabi manong Nemi siyempre. Inted ko nga namin pinsan kani Rixie ti amin ko. No, pa yung bigla nagigtutak, kasladamo ka makita, hindi nakauyos iso ng ambassador, nagparang dakil tattoo na. Pumputing ka kanya? Haan, nagigtutak lang. Saan nga amin nga nakatato, ket ex-convict. Gusto, wala, adubat kasta, ori hang ex-convict nagtato. Kaya nga basta nakatato, isot pang husgaam, iti kinatao na. Nagwapo ni Noel, nga manyat kinatao na. Shhh! Saan ta nagalagay pa yung pwede na palabas? Tiagdama ti amin. Come on. Come on. Rexy. Nariknak manong Nemi dagiti na irut nga arakop ni Rexy kanyak. Ket mapnekak met nga umarakop ken kuana. Mapnekak manong Nemi dagiti na barang agik na kadagiti bibig ko kastamatin na duma-duma paset ti bagik. Uri lag sa gawiso tiriknak manong Nemi. Gabutan na isang sangayan, timariknak kabayatan nga romromansahin nak ni Rexy. Kat na ko na kitinakam ko manong Nemi nga awanin ti sa pulag pay kanjak agbabawi nga nangipateg kini Rexy. Takunadan nga nasamsamit nga paiso ti may kadwa nga ayat manong Nemi
kat sa anak tong agbabawi. Naadan kami manunemi ti duwa nga bukod nga anak kini Rixie, ni Junior kastameten kini Dayan. Kat naman paadan bukod ni nga anak, sana pulos ka nagpahalo ti panangipateg na kini Jennifer. Nawayamat lata di kiti naganak kadi ex ko manunemi umay magpasyar kini Jennifer ken gabutad da dakkel ni Jennifer. Ibaon ko met lata no mailiw itayan da grandpa ken grandmana ket agawid met manunemi. Idento manunemi taniya Noel aging karagito ngagdama naglaklakahin nga baro ti nakano kayat nagasawa. Nagsapsapol ti babae nga nakasagana kanu mang putut wenno mang nakasagana kanu nga pututan na ngem awmet pa tinapututan na. Dito nga ron ti pagkasarita manong naimi kadagyaman na klaunay ti anos mo nga nagbasa kat sabi ko matadamat na ibating nga adal liwli wagan pagsarmingan ti biyag kadagiti pata kadimig more power to your program manong and God bless. Tuloy na nadagyaman nga pagayam mo Juna iti Ilocos Norte. Juna kang ka, tinggurumas kang ka, iti ka pa nagsurat iti programa ito yung Idikal Manlaeng